Hi guys! Another day, another vlog, and today, samahan niyo akong mag-unbox ng Simplus Vacuum Cleaner at nabili ko lang ito dito sa TikTok shop. Napakamura lang guys. And once na-open mo tong box, bubungad sa'yo is ang Simplus 1-year warranty and also the user manual. And this is the floor brush. So, meron siyang mga wheels sa ilalim, guys. So, hindi ka na mahihirapan to brush off this one sa floor. And after that, this is the extension tube. So, magamit mo to sa mga matataas na lugar. And this is the crevice nozzle. Naman is the motor, guys. Nandyan ang dust bin and also the filter. And hindi ka mapoproblema dito, guys, kasi mataas yung extension niya or yung wire niya, guys. So, hindi mo na kailangan talaga na extension wire. And yan, pwede mo to siyang gamitin sa mga masusulok na lugar, such as this one. And malakas din ang suction nyo guys. Tignan nyo to. Diba guys? So, ang sobrang nakakas niyang makasuction. And ginagamit ko rin ito panglinis sa keyboards namin. Now guys, makikita nyo, ginamit ko na yung extension tube kasi lilinisan ko yung kisame namin kasi meron na po siyang mga agyo-agyo. At alam nyo ba guys, noon gumagamit pa ako ng upuan para maabot ko lang to na part. But ngayon guys, by using this Simplus Vacuum Cleaner, napadali na talaga yung trabaho ko. And this is another sample na ang lakas talaga ng suction niya. Yan. Diba, ang bilis niya talaga. And smooth lang talaga siya guys pag niro-roll mo siya sa floor. Malilinis talaga. And abot din niya yung mga sulok-sulok guys. Tignan nyo yan. After ko maglinis guys, this time is kukunin natin yung mga dumi na nakuha natin sa paglilinis. Ayan, unlock ko lang siya. May manual naman siya na pinapakita. And yung green na part guys, yan yung motor. And the black one is the filter. And the white one is dustbin siya guys. So as you can see yan, ganyan karami yung nakuha ko na dumi. And take note guys, sa sala lang yun. And ditong filter guys, pwede po siyang linisan ng tubig. Pwede nyo po siyang i-wash nyan. But I prefer po to use brush since mayroon po kaming brush dito sa bahay. Ganyan ko po siyang linisan. And after ko pong maglinis nito na brush, ayan po, ganyan po kadami yung dumi na nakuha natin. And after doon, ay binalik ko na yung filter sa dustbin and inunlock ulit siya guys. Kung gusto niyo rin pong magkaroon ng Simplus Vacuum Cleaner, just check it out sa ating yellow basket. Nandiyan lang po sa baba. So that's all for today's video guys. Thank you for watching. Mwah!